Matapos ang ilang kilometrong paglalakad namin kasama ang iba pang media, narating namin ang liblib na lugar na ito sa Maguindanao. Maya-maya pa, dumating sa kanyang kabayo si Americo Bracato, ang tumiwalag na commander ng Moro Islamic Liberation Front. Kasama niya ang mga armadong miyembro ng kanyang bagong tatag na grupo, ang Bangsamoro Islamic Freedom Movement o BIFM. Sa aming pag-uusap, una niyang binanatan ng banta umano sa kanya ng pamunuan ng MILF. Kapag daw kasi hindi bumalik si Umbracato sa MILF, 10 araw matapos ang Ramadan, tuluyan na siyang idedeklarang kaaway. Ngayon, kung meron man kasabihan talaga, meron sila mga warning, ganon-ganon, ay kahit ngayon, hindi ko nahintayin ang 10 araw pa ngayon. Kahit anong dumating sila, ipapansin namin sila. We will welcome them. Giit pa ni Umbracato, ang MILF ang unang nag-chopper sa kanya. Parang ito nituring na ito isang aso. Aso, alam mo yung aso, lahat ng hayop, asong iba talagang batasan, ugali. Sumuka pagkatapos kayo nasuka niya. Kung gano'n hindi ako aso, isuka ko pagkatapos kayo na makuli. Nagsimula ang hidwaan ni Nakato at ang pamunuan ng MILF dahil sa umuno yung maring pamamalakad ni Kato sa kanyang grupo. Alam ko talagang kahulugan ng bugati yun ang pinakamasang tao dito sa mundo. Masama sa Panginoon, masama rin sa kanyang kapwa-tao. Nagsabi siya, hindi niya alam anong talagang kahulugan. Kung talaga tutusin, ako pang maring sumabi sa kanila na sila ang bugat. Mismo kapatid ni Ghazali Jafar, kidnapper. Mismo kapatid niya kidnapper. Ayon pa kay Kato, walang patutunguhan ng peace talk sa pagitan ng MILF at pamahalaan. Kine-question din ni Kato ang legalidad ng pamumuno ni Ghazali Jafar at Al-Hajj Murad. Walang nakita kong testament na naiwan ni Ustad Salamat na nagsabi na kung mamatay ako, na si Haji Murad mamahala dito. Si Ghazali Kibala mamahala, walang testament. Sa ngayon, nasa mahigit sa 5,000 ang miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Movement. At kung magtutuloy-tuloy ang hidwaan nito sa MILF, posibleng magtagal pa bago tuluyang makamit ang kapayapaan dito sa Mindanao. Dalawang kapambot kami, inaambos kami. Pero sa awa po ni Allah, alhamdulillah, walang nangyari sa akin. Pati yung mga kasamaan ko, survive kami, walang nangyari sa amin. Salang namatay sa amin, pero hindi natama ng bala. Dahil hindi siya marunong lumangoy, siyempre, pagbanat na sundalo sa amin, tumalon siya sa tubig. Siyempre, hindi marunong siya lumangoy, namatay siya. Hindi bala, ang nakapagtataka lang dyan, dalawang pambot namin, kahit isang tama, walang tama. Iwan ko saan nakapag-train yung mga sundalo, saan sila nag-train ng barilan. Kahit dalawang pambot daw, kalaki-laki ng pambot namin, walang. Ito rin ang damit ko, Tingnan ninyo. Ito rin ang damit ko sa mga panahon na yun. Ito rin ang damit ko sa itong pantalon. Ang napabalita pa, Ustads, tinamaan ka daw sa may bandang kilikili. Siguro kilikili nung kasama niya, kadalawang natamaan sa napatay. Ang nakapagtataka lang sila palumbambo sa amin, silang pang tumakbo muna, silang pang natamaan. Kasi pag posisyon namin at sa mga kasamaan ko, pag posisyon namin, pag gumaganti kami, iwan ko bakit malakas sila tumakbo. Silang pang umambos. Samantala sa after a few days from that happening, kami naman umambos sa kanila sa may bandang Tumaginting area. Isang kapambos sa walang survive. Hanggang ngayon, hindi na malaman kung saan sila. Pero hindi na pinalabas sa media. Baka nahihiya sila. Hindi pinalabas sa media. Pero isang pambot wala nakasurvive. Itanong ko lang po ito, Ustads. Pahabol. Gaano ka totoo, Ustads, na napabalita dito sa ating mga pahayagan, sa TV, sa radyo, sa radyo, na marami na daw nalagas sa membro ng MILF, lalong-lalo na sa 105th Base Command na iyong pinamumunuhan. Gaano ka totoo po, Ustads? Ang talaga masabi ko lang dyan, dahil kami talaga, hindi kami magsinungali. Kasi alam mo, itong jihad, it is a part of worship. Pagsasa pananampalataya ito sa puong may kapal. It is a part of worship, hindi kami magsinungaling. Kasi isang karangalan pa namin yung pagmamatay ng tao dito kasi sinasabi shahid, direct sa heaven. Direct siya sa paraiso, direct. Hindi naman talaga
hindi kami gaya ni Lito Andon na kahit mga 50 men pa mamatay sa kanila, sabi na isa lang ng kwan, is slightly wounded, tamaan lang, slightly wounded. Kami, hindi kami ganon. Sasabihin ko sa inyo totoo, mula doon sa Sagupan, sa North Cotabato, hanggang ngayon na, hindi pa umabot ng 20 person na namatay sa amin. Mga sobra 10 lang ang kwan. Yung talagang namatay. Yun ang katotohanan talaga. Yun ang katotohanan. Gaano katotoo ito, Ustad, napabalita? Hindi lang balita ito dahil nakikita pa ito sa TV. Pinakita ng military na nagre-recruit daw ang samahan ng Moro Islamic Liberation Front ng mga kabataan. Instead na sa eskwelahan nila ginugugol yung oras nila bilang kabataan, paghawak ng baril ang kanilang ginagawa sa kanilang murang edad. Masabi ko lang dyan, ang sinasabing minor de edad sa Islam ay below 10 years. Below 10 years because we are following the rules of Islam. Below 10 years, kung umabot na sa 10 years, hindi na minor de edad na. Balik na yan. Sinasabing balik yan, obligation na niyang pagtutupad sa kautusan ng Allah. Sa lahat ng bagay, sa lahat ng klase sinasabing sa pananampalataya. Worship. Kung umabot na sa 10 years, hindi na minor de edad. Pangalawa, yung inipakita nila sa media na meron silang film na nakuha niya dyan ng pag-training na meron dyan mga minor de mga bata, ibig sabihin mga bata. Pati mga babae po, Ustad. Ito, kanila na yan. Ginagawa-gawa lang nila diyan. Kasi alam mo, tingnan mo ang kasinungalingan diyan. Mga uniform na puti. Sa training ay MILF, walang uniform na puti. Hindi nila nakuha ang sikreto diyan. Pangalawa, bawat umaga, mayroong place sila. Sa eskwelahan pa, mayroon siyang sinasabing, sa eskwelahan, di ba, siyang Panatang Makabayan. Patriotic place. May place sila bawat umaga na Arabic. Tingnan mo ang pelikula ni ipakita niya. Meron siyang sinusumpahan. Mga bata, meron sinusumpahan. Yung sinasabing, yung sinasabing, gaya sa English, sa English, may sinasabing Panatang Makabayan. Panatang Makabayan. Ibigong Pilipinas, sa eskwela, ganon. Sa mga training ng mujahidin, bago sila umumpisa, bawat umaga, may place sila Arabic. Tingnan mo, may place sila. Gawa-gawa lang yung military yan para ma-recover na yung pagbubumba nila sa sibilyan ng mayroong mga batang namatay. Nangangatarungan sila, nabomba daw nila yung mga bata kasi mayroong mga bata na sumali sa training. Gawa-gawa lang yan. Sino ang manginimala diyan talaga nabibiktima sila na talaga walang katotohanan diyan. Lastly, halimbawa, kung meron man diyan pagtingin mumapil sa gira ng mga bata, ay hindi natin yan mahadlangan kasi baka yung ama niya pinateri ng sundalo. Pinateri ng sundalo. Anong gawain yung bata? Siyempre, walang iba kundi ipaghiganti niya sa ama niya na pinatay na mga farmer lang. Gaya ng nangyari sa Butilan. Meron lang yung nangingisda. Banati na ng bonde, patay. Talaga, siyempre ang bata, kung meron siyang bata, walang gawin kundi ipaghiganti ng kanyang ama, ang tatay. Siyempre ganon. Halimbawa kung meron. Pero sa talaga, MILF talaga, hindi rumiriknut ang mga bata na minor de edad. Pero para ninyo malaman, ang sinasabing minor de edad sa Islam, below 10 years. Pag umabot ng 10 years, hindi minor de edad. Kasi it is obligation niyang pagtupad sa anumang kautusan diyan, kautusan ng Islam. Ustad, uling katanungan lang po dahil dito sa nakikita natin sa mga TV, sa mga pahayagan na
ni-revive nila yung ilaga na pumapatay sa mga Moro noon. Ano po bang masasabi nyo dito sa mga bagay na to po? Madali lang ang sagot yan. Yun ang mga ebidensya na talaga naubusan sila ng taktik. Kasi yung mga luma, mga ilaga, bakit? Bakit tinatawag pa nila, bakit isasali pa sa gira? Samantala mga sibilyan man yung ilaga. Sibilyan. Kung talaga honest pa ang gobyerno, hindi natin idami yung mga sibilyan. Ang ibig sabihin sila dumadami ng sibilyan, mga ilaga, mga sibilyan, Kristiyano sila, pero kailangan sa gobyerno, hindi nila isali yung sa gira kasi mga sibilyan yun. Yun ang ibig sabihin, naubusan sila ng taktik. Naubusan ng taktik, isang ebidensya, isang nagpapatunay na talagang gobyerno, bagsak na. Isang magpapatunay na ang gobyerno hindi na honest.